What's up mga kapadyak? Welcome back again dito sa aking YouTube channel. So for today's video ay, kung makikita nyo naman sa thumbnail natin, no, ay may panibago na naman tayong ipipicture na isa na namang latest MPV dito sa market. Ito ay si Tossic Brandon 2.0 2022 model, no. Mamaya titingnan natin kung ano bang nakalagay na components dito. At syempre mga kapadyak, sa video na to ay titimbangin natin siya. Titingnan natin mamaya kung gaano nga ba siya kabigat, no. At syempre sa dulo ng video na to ay sasabihin ko na rin sa inyo kung saan nyo ito mabibili ng mura. Pero bago tayo magsimula, ako nga pala si Aldwin at ito po yung gumagawa ko ng mga bike related video na aga ito. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, mag-subscribe ka na at i-turn on muna na ng notification bell para updated ka sa mga binabike check natin at mga pinupuntahan natin mga bike shop. So tara mga padyak, simulan natin dito. Alright mga padyak, ito na yung bike check natin dito kay Tossic Brandon 2.0 2022 model, no. Mag-start na tayo dito sa kanyang frame. Ito yung kanyang frame mga padyak, ha. Matte type yung kanyang frame. Tapos combination siya ng mint green. Ayan siya. Tapos dito sa kanyang down tube ay may nakalagay na Tossic na brand name. Para lang siyang sticker, no, yung mga decals niya, kagaya nito. Pero hindi siya natatanggal. Tapos pag kinapa mo naman, parang may texture siya mga padyak, ha. Tapos dito rin nakalagay yung kanyang bottle cage. Ayan, tapos may nakalagay dito na top performance aluminum. Yung palang ginamit na material dito sa kanyang frame ay aluminum alloy 6061. Sa kanyang ICR naman, dumaan dito sa kanyang down tube. Ayan, no. Ito yung para sa kanyang RD, yung kanyang shifter, no, yung cable niya. Tapos sa kabila naman, wala siyang ICR mga padyak, ha. Pang 1x specific lang tong frame ni Tossic Brandon. Sa kanyang brake cable naman ay naka-external pa. Ayan siya. Tapos dito sa ilalim ng kanyang down tube ay may nakalagay na Tossic. Ayan siya, no. Kung makikita nyo, ayan, Tossic na. Tapos meron din dito mga decals. Sa kanyang head tube naman, kung mapapasin nyo mga padyak, naka-tapered na to, no. Ayan, no, naka-tapered na yung kanyang head tube. Siguro yung sukat nito ay 42, 52 o kaya naman 44, 52, no. Tapos dito sa harap ng kanyang head tube ay nakalagay yung kanyang Tossic na logo. Ayan siya. Sa kanyang pagka-welding naman, hindi pa smooth welding to mga padyak, ha. Pero okay lang yun, no, dahil naka double butted aluminum frame naman to, no. Ayan, no, hindi pa smooth welding yan. Syempre dito sa kanyang BB shell ay hindi pa smooth welding din. Sa kanyang top tube naman, dito nakalagay yung Tossic na logo. Tapos yung kanyang model name na Brandon 2.0. Ayan siya, no. Tapos may nakalagay din dito na warning sign. Ayan siya mga padyak. Ang napansin ko dito sa kanyang frame, doon sa previous model niya na Brandon 1.0 ay opposite yung color nila mga padyak, ha. Kasi doon sa 1.0, dito yung kunwari mint green dito, tapos dito naman yung black. Ngayon baliktad naman, dito yung black, dito yung mint green. Ayan siya mga padyak, ha. Tapos dito naman sa kanya seat clamp. Ito yung kanyang seat clamp mga padyak, ha. Naka quick release rin yan. Tapos alloy. Ayan, alloy na yung kanyang seat clamp. Tapos pati yung kanyang seat post ay syempre alloy na rin yan, no. Tapos yung kanyang seat post naman, tingnan natin kung gaano kahaba to. Ito siya mga padyak, ha. 27.2 yung diameter niya. Tapos yung haba naman nito ay 300mm. Yung pilang ginamit na material sa kanya ay aluminum alloy 6061, no. Tapos sa kanyang seat clamp naman mga padyak, yung sukat nito ay 31.6. Kung sakaling magpapalit kayo ng seat clamp nito ay 31.6 yung bilhin nyo mga padyak. Tapos sa kanyang saddle, ayan siya, oh. Nagbago rin yung kanyang saddle, no. Dati kasi hindi naman ganito kaganda yung kanyang saddle, eh. Tossic na din yung kanyang brand. Tapos ito yung saddle mga padyak, ha. Ang ganda ng umupo dito mga padyak. Napakalambot nito kayong saddle, no. Napaka-komportable ng umupo dito. Ayan siya. Tapos yung dito ay syempre bakal pa yan, ha. Yung railings niya dito, bakal pa yan. Dito tayo sa kanyang drivetrain mga padyak, ha. Kung dati naka 1x8 lang to, ngayon naka 1x10 na. Ayan, no. Naka 1x na crankset. Tapos 10 speed naman sa likod. Tapos yung ginamit na RD sa kanya ay MX-10.
Dati MX8 lang to. Ngayon MX10 na siya mga kapadyak. Tapos ito yung kanyang pulley. Medyo hindi pa oversize to, no? Pero maganda na rin to. Tapos kung mapapansin nyo dito ay meron siyang gold link, no? Para maklear na yung 42 teeth dito sa kanyang cogs na pinakamalaki. Ayan siya. Tapos meron siyang RD guard. Pero kung ako tatanungin nyo mga kapadyak, tatanggalin ko to, no? Dahil baka makabigat lang to, tsaka lalong masira yung dropout nyo dito mga kapadyak. Sa kanyang cogs naman, yung ginamit na cogs sa kanya ay syempre nakaka-set type na to, no? Dahil naka 10 speed na to. Yung pinakamaliit niya ay 11 teeth. Yung pinakamalaki naman ay 42 teeth siya mga kapadyak, ha? Tapos yung ngipin naman ng bawat cogs niya ay ilalagay ko na lang sa screen para malaman nyo rin, no? Yung brand pala na ginamit sa kanyang cassette mga kapadyak ay Sunshine Cogs, no? Sunshine cassette. Ayan siya. Tapos dito sa kanyang chainstay, nakalagay dito yung kanyang model name na Brandon 2.0. Ayan siya mga kapadyak, no? Tapos dito sa kanyang seat stay, may nakalagay dito. Kung hindi ako nagkakamali, yung pangalan ng bike shop dito mga kapadyak, dito ilalagay yan, no? Ayan, no? Kunwari ito 1010 Bikes Express Edition. Dahil dito sa bike shop nito ay pangalan ng bike shop nila ay 1010 Bikes Express. Ayan siya mga kapadyak, ha? Tapos yung kanyang frame ay may blues na rin yan dito sa kanyang seat stay, pati dito sa kanyang chain stay. Ayan siya mga kapadyak. Sa kanyang chain naman na ginamit, yung chain na ginamit sa kanya ay DYC. Ayan siya, DYC na pang 10 speed na chain, no? Tapos tignan natin siya kung may missing link. Siya mga kapadyak, meron siyang missing link, no? Ayan, no? Hindi na kayo mahihirapan sa pagtanggal ng kadena dito. Kung sakaling lilinisan nyo naman, no? Hindi na kayo mahihirapan, no? Sa kanyang crankset naman, ayan siya, naka 1x, tapos naka hollow tech na rin to mga kapadyak, ha? Ayan, no? Hollow tech na yung kanyang crankset. Tapos Tosik na rin yung kanyang brand ng kanyang crankset. Tapos syempre naka-alloy na rin yung kanyang crank arm, no? Ayan, alloy na yung kanyang crank arm. Tapos yung kanyang chainring ay alloy din. Ayan siya. Tapos yung haba naman ito ay 170mm. Ayan siya, no? Tapos naka 104 BCD yung kanyang crankset. Pati yung kanyang chainring ay 104 BCD niyan. Tapos aluminum alloy 6061 yung ginamit na material sa kanyang chainring. Tapos naka T6 na material. Ayan, 3040 yung kanyang chainring mga kapadyak, ha? Yung palang bottom bracket nito ay silvering na rin to syempre, no? Dahil naka hollow tech na rin to mga kapadyak. Tapos kung mapapansin nyo dito sa kanyang crankset ay wala pang nakalagay na pedals. Ito siya mga kapadyak, ha? Ito yung kanyang kasamang pedals. Hindi pa naka-silvering to, no? Pero plastic pa to yung kanyang pedals, no? Ayan siya. Bakal pa yung dito niyan. Dito naman tayo sa kanyang wheelset mga kapadyak. Yung wheelset nito mga kapadyak ay 27.5. Pero available din to sa size 29er na wheelset. Dito lang yan sa 1010 Bikes Express, no? Tapos yung ginamit na rims sa kanya ay ito yung ano yan, CNC double wall na alloy rims, no? Yan, alloy na yung kanyang rims. Tapos yung kanyang spokes ay yan, bakal pa yung kanyang spokes mga kapadyak. Yung bilang naman ng kanyang spokes ay 32 pieces. Ayan, 32 pieces yung kanyang spokes. Ayan siya mga kapadyak, bakal pa yung kanyang spokes. Tapos yung gulong naman na ginamit sa kanya ay skin wall tire na compass. Ayan siya mga kapadyak, ha? Ito yung kadalasan dito kay Tosik Brandon, compass na skin wall. Tapos yung lapad naman nitong kanyang gulong ay 27.5 by 2.10. Magandang klase na rin to mga kapadyak, ha? Dahil naka skin wall na rin dito. Tapos ito yung lapad ng kanyang gulong mga kapadyak. Ito yung lapad ng 27.5 by 2.10, no? Ayan siya, fast rolling na rin kanyang gulong. Tsaka matibay na rin siguro to, no? Ayan siya. Sa kanyang hubs naman na ginamit sa kanya, pang cassette type na rin yan mga kapadyak. Siyempre alloy na yung kanyang hubs. Ayan. Tapos yung ginamit na hubs sa kanya ay Solon hubs. Ayan siya mga kapadyak, ha? Pang cassette type na rin to.
ito yung sound check niya. Ayan. Ito naman tayo sa kanyang fork. Ito yung kanyang fork, no? Toxic din yung kanyang brand. Tapos, syempre, bakal yung dito niya. Dahil naka coil type pa to, ibig sabihin may spring to sa loob, mga kapadyak, ha. Tapos, naka quick release yung dropout. Tapos yung kanyang travel ay 100mm. Ayan siya, 100mm yung travel ng kanyang fork. Bakal din yan, syempre. Tapos pati sa kanyang arc, bakal din. Ayan. Ang kagandahan naman dito ay may lockout na yung kanyang fork, no? Ayan, no? Tapos sa kabila naman yung kanyang preload cap, mga kapadyak. Dito rin sa harap ay naka-compass na skin wall tire. Tapos naka Schrader valve. Tapos naka CNC double wall na alloy rims. Tapos 32 pieces na spokes na bakal. Ayan. Tapos yung kanyang hubs naman ay solon din dito sa harap. Malamang sa malamang, mga kapadyak, ay hindi pa to naka-silvering, no? Hindi lang, kung hindi ako nagkakamali, hindi pa naka-silvering to, mga kapadyak, ha. Dito naman tayo sa kanyang brake set, no? Yung ginamit na brake sa kanya ay hydraulic brakes. Ang brand niya ay Siemens. Ayan siya. Magandang klase na rin to, no? Kasi ito yung kadalasan na ginagamit sa mga Toxic Brandon na bago labas, mga kapadyak. Ayan, Siemens na hydraulic brakes. Tapos naka quick release na rin yan sa harap. Tapos yung rotors naman nito ay 160mm na rotors. Tapos naka 6 volts na rin yan, mga kapadyak, ha. Naka 6 volt na rin yung kanyang rotors. Dito na sa likod, mga kapadyak, ay naka Siemens na hydraulic brakes. Tapos naka quick release na rin yung kanyang dropout dito sa likod, no? Tapos yung kanyang braking mount dito sa likod ay naka post mount. Ayan siya, no? Naka post mount yung braking mount dito sa likod. Tapos 160mm na rotors, 6 volts. Ayan siya. Okay, dito naman tayo sa kanyang cockpit setup, mga kapadyak, ha. Yung handlebar nito ay bakal pa siya, mga kapadyak, ha. Yung handlebar niya ay bakal. Tapos yung kanyang stem ay Toxic na rin yung kanyang brand. Tapos alloy na yung kanyang stem. Tapos may dalawang spacer dito sa kanyang ilalim ng kanyang stem. Tapos yung headset cap nito ay Grista yung kanyang brand. Malamang sa malamang, kung hindi ako nagkakamali, ay naka-seat bearing na rin to, no? Yung kanyang headset dito. Tapos sa kanyang handle grips, ayan siya, rubber na handle grips. Tapos may bar end dito sa dulo niya. Tapos Siemens na brake lever para sa likod to, mga kapadyak, ha. Tapos Sersa MX-10 na shifter pang 10 speed. Dito naman sa kabila ay Siemens din na brake lever, hydraulic brakes. Pangarap naman to. Tapos rubber handle grips na may bar end. Ayan siya, mga kapadyak, ha. Tapos yung kanyang sukat ng kanyang handlebar, siguro around 720mm to 750mm to, mga kapadyak, ha. Ayan siya. Ito yung sarap niya, mga kapadyak. Toxic na rin yung kanyang brand. Ayan, o, napakaganda. Alright, mga kapadyak, titimbangin na natin tong si Toxic Brandon 2.0, no? Titingnan natin ngayon kung gaano nga ba siya kabigat. Ayan siya, mga kapadyak, ha. Ayan. Kasama natin yung kanyang stock pedals. Ayan, nakaset yan sa kilogram, mga kapadyak, ha. Ayan, o, nakaset yan sa kilogram in 3, 2, 1. Kakalutang yan, mga kapadyak. At yung nakuha natin ay almost 14.50 kg siya, no? At yan yung bike jack natin dito kay Toxic Brandon 2.0 2022 model, no? Anong masasabi niyo sa specs nito, mga kapadyak? At sa kanyang timbang na almost 14.5 kg, no? Medyo gumaan siya ngayon, mga kapadyak, dahil naka low tech na to. Kasi yung dati ay 15.5 kg. Malaki yung ginaan niya, mga kapadyak. At yung price pa rin itong si Toxic Brandon dito sa Joyride Bike Shop o sa 1010 Bikes Express ay
12,990 para sa 27.5 at 13,500 naman para sa 29er, no? Dito lang yan sa Joyride Bike Shop mga kapadyak. Kaya kung interested kayo dito kay Tosik Brandon 2.0 ay ilalagay ko na lang yung Facebook page nila sa description box below at yung kanilang contact number. At meron din sila dito mga Lazada page mga kapadyak, kaya kung interested kayo dito ay pacheck na lang sa description yung kanilang Facebook page, no? Kaya kung nagustuhan mo yung video na to, huwag mong kalimutan mag-like at mag-comment ka na about sa video na to. At mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel para updated ka sa mga binabike check natin at mga pinupuntahan natin mga bike shop. So hanggang dito na lang yung video natin mga kapadyak. Ride safe sa inyo.